Alam niyo bang ilan sa mga contributors ng water pollution ay ang untreated household sewage, mga industrial at agricultural waste, na kung hindi maaagapan ay maaaring magsanhi ng mas malaking problema sa kalikasan at sa ating kalusugan. Kaya naman ang DOST gumawa ng isang modernong solusyon para tulungan ang isang slaughterhouse sa Davao de Oro sa kanilang marumi at mabahong problema sa wastewater. Ito ang vertical halophyte filter systems na kaya raw mag-purify ng wastewater gamit ang mga halaman, at yan ay dinayo pa mismo ng ating kasamahang si Diego. Nandiyan ka na ba, Diego? Sek, nandito na ako. What is up, guys? This is Diego with the J. So today, meron tayong kwentong maririnig kung ano nga ba yung napakagandang project ng Department of Science and Technology sa pag-develop nila ng isang filtering system na nakatulong sa isang slaughterhouse dito sa Nabunturan. So tingnan natin kung paano nga ba nakatulong sa communities itong project na to ng DOST. Tara! Malaki ang kontribusyon ng industriya ng slaughterhouse sa pagkain at ekonomiya ng bansa. Ayon sa datos ng National Meat and Inspection Service or NMIS, mahigit 100 ang rehistradong slaughterhouse sa Pilipinas. Mahalaga ang sektor na ito sa pagpapakain ng bansa at sa paglikha ng trabaho para sa maraming Pilipino. Pero sa kabila ng ambag nito, may mga negatibong epekto rin ang hindi maayos at maruruming slaughterhouse sa kapaligiran. Lalo na ang hindi wastong pag-dispose ng waste materials na maaaring magdulot ng polusyon sa tubig at hangin, pati na rin mga sakit. Ito ang mga problemang binigyang solusyon ng science sa tulong ng Department of Science and Technology o DOST. Sa tulong ng isang filtering system na binuo ng DOST, goodbye na raw sa maruruming dumi na inalalabas ng mga slaughterhouse. Paano nga kaya ito nakakatulong para sa seguridad ng kalusugan ng publiko at proteksyon ng kapaligiran? Ang Nabunturan ay isang munisipalidad at kapital ng Davao de Oro. Kilala ito sa malawak na lupaing agrikultural at kahanga-hangang likas na kagandahan. Ang kagandahan ng kalikasan sa Nabunturan ay tunay na kahanga-hanga na patuloy na lumalago at nagdadala ng mga bisita mula sa iba't ibang panig ng bansa. Pero hindi lamang sa likas na yaman kilala ang Nabunturan. Meron din itong iba't ibang infrastructures na sumusuporta sa agrikultura at iba pang industriya. Ngayong araw, bibisitahin natin ang isa sa pinakamalaking slaughterhouse sa probinsya, kung saan malalaman natin kung paano nila pinoproseso ang karne at ang mga hakbang na kanilang ginagawa upang masiguro ang kalinisan at kaligtasan sa kanilang katayan. Isang publicly owned ang Nabunturan Slaughterhouse na nagsimula noong 2008. Ibig sabihin, it is run by the local government of Nabunturan. This is not your ordinary slaughterhouse dahil AA slaughterhouse sila. Ibang klase. Meron siyang mga facilities, equipment, personnel at saka sistema na nakapasa sa National Meat Inspection Service or NMIS. So sir, ano siya, pasok siya sa standards? Yes, parang national standards yes, ng sir. slaughterhouse. So ibig sabihin, yung kinakatay namin dito, sir, pwede siyang dalhin o ibenta sa labas ng Nabunturan. So kapag AA ka, so pwede anywhere in the Philippines. Now sir, nabanggit niyo na AA siya, so may mga nagpapakatay dito outside ng Nabunturan. So sir, ibig sabihin ba nun, maganda yung nagiging epekto nito sa community ng Nabunturan? Yes, sir. Basically, maganda talaga. Tapos, na-ensure namin na talagang clean, safe yung meat na pinaprocess namin dito. Kasi AA standard kami. Since nandito na rin naman tayo, bibigyan tayo ni Sir Philip ng exclusive tour sa loob ng kanilang slaughterhouse.
So sir, waiting area ito. Yes, sir. Tapos gaano katagal sir naghihintay yung mga baboy dito? So basically, kailangan talaga ng mga baboy or ng mga animals na magstay for or makarest ng at least 6 hours before sila katayin. Ang tagal pala sir. Kaya nga, usually talaga, yung katay namin magsa-start ng 12 midnight. Midnight? Wow, talagang madaling Hanggang madaling araw. Tapos, once makatay na yon, meron kaming timbangan doon para doon yun ma-determine yung ilan yung babayaran ng mga yung nagpapakatay. Tapos, once ma-ready na lahat, ma-inspect na ng mga meat inspector, tapos pasado lahat, dinideliver na namin siya doon sa yung sa palengke. Yung iba naman, yung hindi sa palengke, kinukuha nila dito. Siyempre sir, alam naman natin na yung mga baboy, medyo may amoy. Sir, hindi ba siya nakaka-apekto dun sa community, sa mga bahay na nandito sa malapit dito sa slaughterhouse? Yes, actually, meron talagang epekto, but ang ginagawa namin, minimitigate namin. So, kaya nga, kailangan talaga namin na clean yung area, tapos yung mga dumi, dapat ma-discharge talaga doon sa lagoon. So, nandun sa likod yung lagoon namin, doon talaga pupunta lahat ng mga waste, no? Yung mga dumi ng hayop, tapos yung mga ibang parts ng mga laman loob na tinatapo na. Yung sa lagoon talaga, pinakamaduming parte talaga ng slaughterhouse yan. So, ang nangyayari, yung tubig na nadi-discharge from the lagoon, napupunta lang sa body of water, like yung creek na nandun sa So, likod. diretso na siya sir? Diretso na. Sa creek? Oh. At there's such time na nabisitahan kami dito ng mga personnel from the DNR, Environmental Management Bureau. So, in-inspect nila yung area, tapos nakita nila doon na yung slaughterhouse na ito, nag-ooperate ng walang wastewater discharge permit. Na-penalize kami, sir. So, sinabi doon na naka-violate kami sa Clean Water Act. Naging malaking hamon daw ang kanilang violation para sa kanilang negosyo. Kapag nawala yung slaughterhouse o napasara, kasi nga hindi kami pumasa, yung mga stakeholders namin, like the meat vendors, Yes, saan nila ipapakatay? Aside from that, yung mga taga-ibang lugar din na dito nagpapakatay, hindi na nila pwedeng ilabas yung ano nila, o hindi na sila pwedeng makapagpakatay dito. Aside from that, since this is a local economic enterprise, apektado yung income namin. Yes, sir. As an LGU. Then paano yung mga empleyado namin? Sa yung trabaho din yung nila, trabaho sir. nila. Oo. So talagang apektado lahat, no, ang lahat ng operation. Primarily talaga yung mga meat vendors. Oh, talagang napakalaki yung effect niya, sir. Ang problema ng slaughterhouse sa kanilang wastewater, naramdaman din ng Barangay Sasa na kalapit lang ng naturang katayan. According to the 2020 population census, 54,862 ang nakatira sa Barangay Sasa. Ang naging pangunahing problema raw nila sa kanilang lugar ang kawalan ng malinis na tubig. Number one problem sa barangay is ang water. Bakit niyo nasabi na isang malaking problema ito? Is kasi po, water is life, no? Saan ho galing yung tubig ninyo sa barangay? Sa Creek din ho, no? river. Ang creek na ito ang parehong creek kung saan inilalabas ng slaughterhouse ang kanilang dumi mula sa katayan. Gano'ng kahalaga yung malinis na tubig para sa inyo? Is every quarter nag-bayanihan kami. Kasi kinukuha namin yung pangligo, panglaba, panghugas ng Mga plato, pinggan, pinggan. sa mga bahay. inom. Okay, so, kailangan naming safe eh. Oho. So, lahat ho nung ginagamit nyong tubig galing ho sa creek. Yes po. Di kung kunyari ho pala yung creek, dumumi, edi Malaking epekto doon. automatic ho, Yes po. yung panghugas, panligo, lahat ho ng ginagamit Affected sa lahat. bahay, affected lahat. Yes po. Ngayon, Kap, alam ko na malapit kayo doon sa Nabunturan Slaughterhouse at yun din hong tubig na pinapakawalan nila ay napupunta rin ho doon sa creek. Yes po. No? Para sa mga residente, ang pagkakaroon ng malinis at ligtas na tubig ang kanilang top priority. Siyempre, importante siya, sir, kasi yung tubig is sa health natin ba? Mas mahalaga kasi para safe sa kanang kuan, katawan ng tao pag ininom, oo, sa mga gamit, safe.